Nagsabong nga pala ang kuya ko ngayon kasama yung asawa ko. Inilaban niya yung dalawang manok niya. Kaya meron siyang dalawang sambot kasi panalo parehas. Iniaabot na nga sa akin ng asawa ko ang bayong kasi dun daw nakalagay yung manok ni kuya na panalo. Pero may tama raw sa likod. Kaya ilalagay na sa kulungan para mabigyan na ng gamot. Sabi nga ng kuya ko, yung isang manok daw niya is panalo pero namatay din. Kaso naalbor daw sa sabungan kaya ibinigay niya kasi mga tropang malulupit naman daw yung umalbor. Kaya ito, yung isang manok niya na nanalo pero may tama, ilalagay niya na sa kulungan para makapagpahinga na at mabigyan ng gamot para makapagpagaling ulit at nang mailaban na ulit. Habang ibinabalik nga ni kuya yung manok niya sa kulungan ay tinignan ko yung dalawang sambot niya. Karamihan tama ng manok ay dun sa pakpak at sa likod tsaka sa may kilikili at sa may hita. Kaya talaga namang todas. Pumunta na nga ako sa bahay at tinanong ko yung asawa ko kung okay naman ba ang pakiramdam niya. Sabi niya napakainit daw at gutom na daw siya. Syempre lumapit ako sa kanila kasi alam ko naghahatian na sila. At ayun na nga, nabigyan na ako ng kulay blue. Kaya naman sabi ko, naku ayos, may pangbilog na ako mamaya. Sa punto nga na ito ay nagpapalakihan na kami ng tiyan. Kung sino ba talaga ang buntis sa aming dalawa. Ganyan talaga Mari kapag manginginom ka, nakakalaki ng tiyan pero okay lang sa pag-inom naman. Nalalasing ka. Tuwang-tuwa nga ako dyan kasi nagkaroon ako ng pera. So habang tinilinisan nga ng kuya ko ang manok ay pinuntahan ko siya. Sabi niya nga sa akin, ako daw ang bumili ng Ricardo. Sabi ko nako, mukhang napasama ang pagtambay ko sa kanya. Kaso sabi naman niya kung hindi daw ako bibili ng Ricardo ay hindi raw ako makakatikim. Kaya dali-dali naman akong bumili. Sabi nga ng kuya ko, kailangan na munang salabsaban itong manok para daw maalis yung mga maliliit na balahibo na hindi na masyadong nakikita. Pangit daw kainin kapag meron tong mga balahibo na maliliit. Kaya naman sige ka ako, sabi niya sa akin habang nagtatadtad siya ng manok, kapag bumili daw ako ng Ricardo, bumili na rin ako ng 4. Alam niyo na, alak is life. Wala akong nagawa kaya sumunod na lang ako. Alam niyo na, baka hindi tayo mabigyan ng pang-ulam. Dito nga sa pagtadtad niya, inaalis niya yung ilang bituka at yung sabi niya na apdo na mapait daw yun. Kaya dapat inaalis daw yun at nililinisan ng mabuti para maalis yung mga laway-laway. So habang inaantay nga namin yung kuya ko, yung asawa ko hindi na nakapagtiis. Talaga naman, bumili na lang 4 dahil nga wala pa silang pulutan. Ito munang squash ball ang pulutan niya. Syempre ako bilang misis na buraot, kumuha rin ako ng squash ball para naman kainin ko. Alam nga naman sila lang nagpupulutan. Kahit hindi ako tumatagay, magpupulutan ako. Nautusan nga ako, sabi niya sa akin, tingnan ko na raw kung niluluto na yung pulutan nila. Tinanong ko naman yung mama ko, sabi ng mama ko, pinapalambot pa daw niya. Nilalaga muna bago igisa. Pakalipas ng ilang minuto, sabi niya sa akin, malambot na daw kaya igigisa niya na. Siyempre, nagready na siya ng sibuyas, bawang, luya, paminta. At siyempre, yung pangpasarap na magic sarap. O diba, may commercial pa tayo. Sabi nga sa akin ng mama ko, kung nabigyan daw ako ng balato. Sabi ko, oo naman, nabigyan ako. Siyempre, kapag hindi ako binigyan ng asawa ko, naku, makakatulog siya sa labas ng kulambo. Sabi niya sa akin, pahingi rin daw siya. Ayun, nabawasan na naman yung balato sa akin Wala na talagang matitira. Wala na ako nitong pang 4 mamaya. Sabi ko nga sa mama ko, bilis-bilisan mo ang pagluto at baka mamaya dumating pa yung bunso kong kapatid at malaman pa nun na may pera ako. Naku, hihingi niya sa akin ng balato. Mauubos na talaga ang pang-alak ko nito. Sabi ko pa naman, yung binalato sa akin, meron akong gustong bilhin sa Shopee. Bibili ako ng house and lot na may swimming pool. Kaso mukhang hindi na matutuloy kasi marami nang nabawas. Naku, ang hirap talaga kapag alam nilang may balato sa akin. Nakikipagbalato rin. Yung binalatuhan ko, hingi rin sa akin ng balato yung iba. Parang ako tuloy yung nanalo. Ano ba yan? Mukhang mali ito. So, tinakpan na nga ni mama. Sabi niya sa akin, maghintay lang daw ng ilang minuto at luto na yun. Kaya naman ako, kumuha na ako ng plato sa bahay. At eto na nga, luto na siya. Malambot na siya. Kaya sabi ko kay mama, lagyan mo na yung plato ko kasi kakain ako. Kaso, sabi niya sa akin, konti lang daw kasi isang barangay pa daw ang maghahati dito. Ako, mukhang mali na naman ito. Mukhang konti lang ibibigay sa akin. Sabi ko, dagdagan mo naman ang sabaw. Kahit sa sabaw na lang, bumawi ako. Pagkabigay nga sa akin ni mama, umuwi na ako. Naglakad na ako pa uwi. Siyempre, kailangan ko lang kumain. Alam mo na naman, kailangan kapag iinom ka, may laman kanin ang tiyan mo.
So eto na nga, pumasok na ako sa bahay. Kumuha na rin ako ng kanin kasi nga magmumukbang na ako. Sabi ng asawa ko, kakasabi lang daw niya sa akin na mag-diet ako kaso hindi daw ako nakikinig. Sabi niya rin sa akin, tirahan ko daw sila ng pampulutan. Sabi ko, nako, huwag niyo nang bawasan to. Doon kayo sa kawali kumuha. Ang dami-dami doon. Nag-iisip nga ako dito mga mare, kung pag naubos ko itong isang platong ito, ibabalik ako kay mama at hihingi ako ulit. Kaso mukhang malabo na. Baka mabatukan na ako ni mama nito. Habang kumakain ako, i-follow nyo na ang FB page ko mga mare. At kung may time naman kayo at hindi kayo nananawa sa content ko na walang kwenta, subscribe na rin kayo sa YouTube channel ko para naman updated kayo sa mga pambuburaot na videong ginagawa ko sa asawa ko at sa mga kuya ko. Bihira nga lang ako mag-post mga mare. Habang kumakain ako, nag-iisip ako kung sino na naman kaya ang sunod na mabubudol ko. Yung FB page ko nga pala mga mare, wala pa siyang 1,000 follower, nasa 300 plus pa lang. Kaya sana i-follow nyo na para naman ma-experience ko na kung anong feeling kapag merong 1,000 followers. At syempre nga dahil may laman ng tiyan ko at nakakain na ako, niready ko na yung aking cheeser, ang tang melon. At kumuha rin ako ng sarili kong pulutan na chichirya kasi ayoko na ng pulutan nila ng manok. Sawa na ako, nabusog na kasi ako ng kanin. Sabi ko nga sa asawa ko, tabigyan niya ako ng tagay. Kaso hindi ako iniintindi kasi yung pala tumatalpak sila. Wala sa akin ang atensyon. Syempre, unang tagay, mapaklagad. Buti na lang talaga merong tang melon. So mga mare, hayaan nyo na. Dito na lang ang video ko. Sa susunod ulit, follow nyo na ako. Bye!